Ay, malang maasabi. Kakakulog malang po. Go! Ano masay mo? Kapi! Kapi kang solo mo? Ano to? Pag-agaw-uyam-uyam. Ano ko man? Na ano ka man? Iyo yan! Iyo yan! Yan ka maurat. Iyo yan! Ano ta ka man? Mata ko ng baga. Magkapi pala nga, ikaw na ano ka? Eh yan! Ito na! Hindi naman sa iyo. Alangan man, wala ako kung anong pa. Dapat ara mo yan. Ara mo yan. Ako mo ako, diba? Ako mo. Tapos dahil mo araw ko ano namamati ko. Ako man na kasi ano sa A few moments later. Ay, siram. Siram-siram. Ano naman yun? Mapuna mo. Suyat ka parangad. Ano ko baga? Suya. Hapon na baga na ano ka pa sa bago ka pang agayaw. Na ano ka? Eh paano? Si profile pic ko! Di mo man lang i-heart-heart or heart-heart or like-like. Eh, ano naman yun si Aldo? Eh, ba mo talaga yan? Pero profile pic mo, ini. Heart ko pa. O sige na. Ano ko na yung cellphone ko? Sige na ko. I-heart ko na. I-heart ko na. Comment pa ako. Mua-mua. Chok-chok. O ano? O sige na. Hindi ka nagpara-tartampo dyan o ano? O orderan ka na lang sa Lazada. Wow! Up and down na ba do? Lazada. Gusto mo pizza hut? Sa Mikoy Pizza. Mikoy Pizza. Tapos tuturo kita dyan bagay sa patantan. Huwag kitang sunod kikir-kir. Ano pang gusto mo? Jollibee. Maslo. Pero pag ako nag-post ako sa profile pic. Tapos di ka nagpuso. Ang request ko sa iyo mara mo na. Gago! Bako lang sa papatantan. Sobo.